Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Monmon. Taong 1964, Barugo, Leyte. Noong mga panahong ito, nasa kasikatan pa ang mga antingero. Bawat tao may alam sa lihim na karunungan na nakatira sa Barugo, merong kanya-kanyang grupo. Lahat sila magkakabuklod, base sa kanilang paniniwala at paninindigan. Bilang nagbibinata pa noon si Monmon, kasali rin siya sa mga taong yun. 2 beses sa isang taon, lumuluwas sila ng baryo para maghagilap ng mga mutya at iba pang anting-anting. Madalas nila itong gawin sa araw ng Biyernes Santo. Walang makapagpaliwanag ng totoong dahilan nito, basta bago pa man sila maging antingero, paniniwala na yon ng mga nakatatanda. Marami na rin ang nagbahagi ng kani-kanilang mga istorya ukol dito, kaya na may minabuti na lang din nilang maniwala. Ayon pa sa kanya na, sa taong 1964, kaanib siya sa grupo na pinamumunuan ni Kamulong. Isang bantog na antingero sa kanilang lugar na nagtatangan ng agimat ng Haring Bakal. Bagaman hindi niya pa ito nakitang lumaban, sapat ng batayan para sa kanya ang mga kwento ng mga ginawa nito. Sa lugar din ng Barugo Pinuno, isa ito sa 5 individual na nagtatangan ng hindi masukat na kapangyarihan. Bawat antingero ring kaanib ng pangkat, likas na matatapang at malalakas. Dagdag pa niya na, ang 5 pangkat na tinatawag nilang mga tribo, ang pangunahing nag-aaway-away para makalikom ng mga mutsyang kakaiba at nagtataglay ng hindi masukat na kakayahan. Para sa kanila, yun ang natatanging rason kung bakit sila nabuhay at nag-aral ng lihim na karunungan. Lahat din pwede nilang gawin, maliban na lamang sa pagkikita-kita. Mainit kasi ang bawat isang tribo, lalo pat umiiral sa kanila ang matinding kompetisyon. Kaya nilang pumatay ng kahit na sino sa oras na maapakan ng mga ito ang kanilang mga paniniwala. Isa yun sa mga rason kung bakit kahit malalapit lang sila sa bawat isa, hindi sila nagkakaroon ng oras para magharap at mag-usap ng mapayapa. Ang tanging nalalaman lang din nila sa bawat tribo ay ang patungkol sa mga namumuno at mga tauhang pinagkakatiwalaan nito. Base sa mga nalaman ni Monmon, bawat isang tribo ay may 3 pinakamalalakas na antingero. Ang mga antingerong ito ang palaging nakadikit sa kanilang pinuno, saan mang lupalop yun tumungo. Hawak din ng mga ito ang iilang parte ng tribo upang mas maging mabilis ang kanilang pag-aksyon sa oras na may mangyaring hindi kaaya-aya. Marami ring nakakalat na mensahero at tagapagmasid ang bawat isa sa mga ito, kaya masyadong imposible na mapaslang ng basta-basta ang pinuno ng tribo. Dagdag pa niya na kahit nag-iisa lang din ang pinuno, hindi pa rin ito magagawang mapaslang ng mga normal na antingero. Bukod sa kalamangan nito pagdating sa mga karga, masyado ring mapanganib ang mga taglay nitong pisikal na lakas. 2 linggo bago sumapit ang Biyernes Santo, palihim nang kumikilos ang bawat tribo sa Barugo. Alam na alam yun ni Monmon, gawa ng kabilang siya noon sa mga pangkat na maaga pang umaakyat ng bundok para humanap ng mga lugar na pwedeng pag-usbungan ng mga mutya. Ayon sa kanya, para magawa ito, kailangan mo munang magkaroon ng isang gamit na tinatawag nilang tuhar. Ang tuhar pinuno, isang uri ng aguhon na hindi direksyon ang ibinibigay na ulat sa may hawak. Binabasa nito ang mga enerhiya sa paligid at kapag nakatunog ito ng malakas na presensya, kusa itong iikot para ituro ang direksyong pinagmumula nito. Hindi na mahalaga kung kahoy o malaking tipak ng bato ang pinagmumula ng enerhiya, basta ba yun ay magkakadikit at hindi nagkakawatak-watak. Sa pamamagitan din ng tuhar pinuno, malalaman mo ang mga eksaktong lugar
kung saan naninirahan ang mga diwata at malalakas na uri ng engkanto. Ang kaso lang, hindi nila ito malimit pansinin, gawa ng nakatuon lamang ang kanilang wisyo sa paghahanap ng mga mutya at agimat. Sa loob ng ilang araw nilang paghahanap, nakatukoy sila ng 4 na parte ng gubat kung saan nagkukumpulan ang malalaking presensya. Ayon sa mga kasama nilang may hawak ng tuhar, mataas ang posibilidad na umusbong doon ang 4 na malalakas na uri ng mutya. Kinakailangan na nilang masiguro ang paligid upang hindi ito maagaw sa kanila ng ibang tribo. Ang kaso lang, habang tinatamnan nila ito ng bagat at panligaw, dumating ang 2 pangkat na nasa ilalim ng 2 tribong pinamumunuan ni Tadeo at Armando. Ang 2 pinunong yun, sinasabing nagtatanga ng mutya ng ipo-ipo at pangil ng pating. Kagaya ng namumuno sa kanila, hindi pa nila ito nakitang makipaglaban, ngunit alam nilang dalubhasa ang mga ito sa paggamit ng mga elemento. Dahil sa sitwasyong kanilang kinaharap, agad naman niyang pinapunta sa kanilang likuran ang mga kasama nilang may hawak na tuhar. Bilang pinuno ng pangkat, matapang niyang kinumpronta ang mga ito, sabay banggit ng kanilang karapatan at kasunduan sa lahat ng tribo. Nakasaad sa ating mga pinag-usapan, walang agawan ng teritoryo. Sino man ang unang nakahanap ng espasyo, mananatiling sa kanya ito hanggang sa makuha na ang pakay. Umalis na kayo. Kami ang nauna rito. Pagkasambit naman niya ng mga kataga, bigla naman niyang nakita ang pinuno ng pangkat na pagmamay-ari ni Tadeo. Pangisi-ngisi pa ang taong yon. Animoy hindi nito naunawaan ang kanyang mga sinabi. Dahil sa ganoong pangyayari, agad naman siyang nag-isip ng paraan kung papaano ito makakausap nang hindi sila humahantong sa pisikalan. Kahit kasi nagkakainitan na, gusto niya pa rin ipagpatuloy ang maayos na ugnayan sa bawat tribong kaharap nila. Ang problema lang, masyadong matigas ang ulo ng namumuno sa pangkat. Kahit anong paliwanag niya rito, hindi ito nakikinig. Habang tumatagal din ang kanilang komprontasyon, dito na unti-unting tumataas ang tensyon, dahilan para magkagulo ang lahat. Ayon sa kanya, nagsimula ang lahat ng ito nung nagbaba ng utos ang pinunong kausap niya sa mga kasamahan nito. Nais kasi nitong palisi ng puwersahan ang kanilang grupo, kaya wala silang nagawa kundi ipagtanggol ang teritoryong hawak nila. Ayaw man nilang makipaglaban, sa mga sandaling yon sadyang wala na silang mapagpipilian. Makalipas pa ang halos ilang minutong pagbubuno, maraming miyembro sa magkalabang pangkat ang matinding nasugatan. Si Monmon naman, nagtamo ng maraming galos sa katawan dahil sa paulit-ulit niyang pagsalag sa ataking ginawa ng kanyang kausap. Di nagtagal, nang medyo kumalma na ang grupo, pilit pa rin itong nanindigan na dapat sa kanila ang teritoryong kanilang ipinaglalaban. Dagdag pa nito na, sa mga sandaling yon, kinakailangan nilang magdesisyon kung hahatiin ba nila ito o ilalaban nila ito hanggang kamatayan. Nang marinig naman ni Monmon ang sinabi ng namumuno sa pangkat ni Tadeo, dito niya na yun pilit na kinausap ng maayos. Matagal nyo na itong ginagawa. Hindi ka man lang ba nakakaramdam ng hiya? Pues, kung ang ibang tribo na papasunod ninyo, ibahin nyo kami rito. Maliban sa aming pinuno, wala na kaming ibang kinakatakutan. Hindi rin kami natatakot na makipagpatayan ngayon para lamang maipagtanggol ang aming ari-arian. Nang marinig naman ito ang kanyang sinabi, bahagya naman itong napatras dahil sa naramdaman na nito ang masama niyang binabalak. Dahil sa ganoong presensya, napilitan na ring umalis ang pangkat na pagmamay-ari ni Armando upang makaiwas sa gulo. Maya-maya pa, nang sila na lamang doon ang natira, dito na mas lalong tumaas ang tensyon. Purong pagbabanta ang ginawa ng magkabilang panig hanggang sa muli na naman silang magpang-abot.
Ayon sa kanya na, kung di pa dumating ang iba nilang mga kasama, hindi yun matitigil. Gayunpaman, kahit na pangibabawa na nila ang mga kawatang grupo, nanatili pa ring desidido ang mga ito ukol sa kanilang nais mangyari. Bago rin yun umalis, nagbanta ito na ipapaalam nila ang lahat sa kanilang pinuno. Pagalis naman ng pangkat, doon pa lamang nakahinga ng maluwag ang kanyang mga kasamahan. Di nagtagal, agad naman nilang tinulungan ng kanilang mga kasama na malubhang nasugatan. May iilan din noong muntik ng bawian ng buhay, mabuti na lang naagapan ng lunas. Pagsapit ng gabi, nang makabalik na sila sa kanilang tribo, agad naman siyang kinumpronta ng matandang namumuno sa kanila. Nabalitaan ko ang mga nangyari, Mon. Bibigyan kita ng panahon para maipaliwanag ang iyong panig. Huwag kang mag-alala. Kakampi mo ako sa labang ito. Alam ko na hindi ikaw ang tipo ng tao na magnanakaw ng teritoryong hindi naman tayo ang unang nakatuklas. Sa ngayon, ang inaalala ko lang ay ang tungkol sa mga lahi ng aswang na naninirahan sa lugar na inyong kinambala. Batid kong nagising nyo sila at nararamdaman kong sila ang ating pangunahing kalaban pagsapit ng araw ng Semana Santa. Gayunpaman, hindi nila mapapatid ang ating paniniwala. Magpapatuloy tayo para sa kaunlaran ng ating tribo. Nang marinig naman niya ang sinabi ng kanilang pinuno, taus-puso naman siyang nagpasalamat. Kahit papano kasi, hindi nito ipinaramdam sa kanya na hindi siya nito pinagkatiwalaan. Kamulong, ipagpaumanhin niyo ho ang hindi ko pagpipigil sa mga nangyari kanina. Masyado kasing mabilis ang mga pangyayari, kaya nawalan ako ng kontrol. Ngunit, matapang ko pong inilalahad sa inyo. Wala akong pinagsisisihan dito. Ang kabias na ng ating tribo, marapat lang hong ipagtanggol sa kahit na anong banta. Sigurado rin ho ko, Kamulong, malakas ang uri ng mutya na uusbong sa lugar na yon. Dahil kung hindi, dito pagkakainteresa ng mga bataan ni Tadeo. Ano hong gagawin natin? Malapit na ang araw ng Biyernes Santo. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, ibinahagi ng kanilang pinuno ang iilan sa mga plano. Ayon dito, nakalatag na ang lahat ng hakbang, kaya wala na siyang dapat na ipag-alala. Dagdag pa nito na, may mga iniwan na rin siyang antingero sa lugar na yon para hadlangan ng anumang uri ng banta. Nagbigay na rin ito ng abiso sa kanilang grupo ukol sa kanilang pag-alis bago sumapit ang Semana Santa. Kinakailangan kasi nila itong gawin upang hindi sila maunahan ng kanilang mga katunggali. Matapos naman itong mailahad ng matanda, agad naman siya nitong dinala sa bahay pagamutan. Ilang araw din siyang nanatili roon bago manumbalik ang kanyang lakas. Ilang araw bago sumapit ang Lunes, nadatnan niyang abala na ang kanilang tribo. Bawat isa mabilis na naghahanda para puntahan ang kuta nila sa gubat. Ayon pa sa mga ito na nakatayo na sila roon ng kubo para may matuluyan sila pansamantala. Sarado na rin ang paligid ng lugar upang masigurong wala na roong magtatangkapang pumasok. Nang marinig naman ni Monmon ang sinabi nito, agad naman siyang kumonsulta sa mga kasamahan nilang nag-aaral sa presensyang nadakip ng tuhar. Ito kasi ang makapagtutukoy ukol sa kung anong mutya ang pwedeng lumitaw sa lugar na yon. Pagdating naman niya sa kinaroroonan ng may hawak nito, laking gulat na lamang niya nang banggitin nito sa kanya ang tungkol sa mutya ng kaliskis ng Markupo. Kasama rin itong aahon umano, ang balahibo ng Minokawa at ang bato ng mga engkanto. Yung isa ring mutyang kasama nito, hindi nila matukoy gawa ng wala silang mahanap na enerhiyang may kahalintulad dito. Basta ano man yun, paniguradong nagtataglay ito ng hindi masukat na kakayahan na maaaring maibigay sa isang dalubhasang antingero. Matapos naman niya itong marinig, mas lalo siyang nakumbinsi na sumama.
Sa isip-isip kasi niya, hindi malabong mataglay niya ang isa sa mga mutya kung naroon siya. Ang pinagbatayan niya nito ay ang ugnayan nila ng kanilang pinuno. Dahil sa kanyang mga nalaman, nagmamadali naman siyang nagligpit ng kanyang gamit. Noon ding mismong araw, umalis siya sa kanilang tribo kasama ang kanyang pangkat. Pagdating nila sa gubat, dali-dali siyang pumasok sa bakanting kubo roon. Inabot din siya ng gabi kakaikot sa paligid, masiguro lamang na wala roong kahit na anong banta. Ang kaso lang, habang naghahari ang kadiliman sa lugar, marami silang nakitang mapupulang mata na nagliliwanag mula sa malayo. Sa sobrang layo ng distansya ng mga ito, hindi ito maabot ng kanilang pandama. Dahil sa pangyayari, agad namang naalarma ang grupo. Lahat ng mga antingero noong natutulog, nagsilabasan buhat sa senyas ng mga bantay. Pagkatipo naman nila sa paligid, nasipat nila ang mga nilalang na unti-unting lumalapit. Akala nila mga ordinaryong aswang lang ang mga ito, kaya na may napanatag sila kahit papaano. Ngunit habang papalapit ang mga nilalang, napalitan ng matinding pangamba ang kapanatagang nararamdaman nila. Kahit kasi malalayo pa ang mga ito, hindi nila maipagkakailang masyadong malakas ang mga taglay nitong presensya. Ang mas nakakakilabot pa sa lahat ay yung itsura ng mga ito, nakakaiba sa mga nilalang na madalas nilang makasagupa sa baryo. Dahil sa ganoong pangyayari, agad naman siyang humugot ng sundang, sabay lakad patungo sa harapan ng mga nilalang. Pagsilay naman ng mga ito sa kanya, bahagya naman itong tumigil habang nagbibigay daan ang mga kasamahan nitong nasa gitnang bahagi. Maya-maya pa, dito na nga niya nasipat ang isang matandang hukluban na may daladalang mahabang tungkod. Kagaya ng mga bantog na aswang na naitala sa kasaysayan, kuba rin ito, tapos paika-ikayon kung maglakad. May mga bungo rin ito ng taong nakasabit sa kanyang bewang, kalakip ng iilang mga agimat na matagal ng patay. Makalipas pa ang ilang minuto, nang magkaharap naman silang dalawa, dito na nito unti-unting iniangat ang kanyang ulo. Pagtitig naman ito sa kanya, nakita niya ang mukha ng isang lalaki na halos ilang dekada ang tanda sa kanya. Kapansin-pansin din ang maitim nitong mga ngipin at mga mata nitong nagtataglay ng kakaibang liwanag. Hindi siya sigurado pero pakiramdam niya yung kaliwang mata ng matandang yon, pinamamahaya ng isang mataas na uri ng engkantong itim. Bukod kasi sa parang sinadya itong bulagi ng matanda, meron din siya roong nakikitang kaduda-dudang liwanag. Maya-maya pa, pagngisi naman ng nilalang, ipinadyak nito ng isang beses sa lupa ang hawak nitong tungkod habang nagsasabi ng, "Sino ang nagbigay sa inyo ng permiso para manatili rito? Pagmamay-ari ko ang lupain ito at sa akin ang lahat ng gubat dito sa lugar ng Barugo. Ang manatili rito ng kahit isang gabi, malinaw na senyales ng pakikipagdigma sa aming lahi." Matapos nitong mailahad ang mga katagang yon, sinundan ito ng paninindak ng nilalang. Ayon sa kanya, na sa sobrang sama ng aura nito, halos mawasak na nito ang bakod at puder niya sa katawan. Mabuti na lang may agimat siya ng pangkaligtasan, kaya hindi ito gaanong umubra. Rumupok din ng bahagya ang espiritual na kalasag niya sa katawan, gayon din ang paglaho ng lahat ng pangontrang nakabalot sa kanyang sundang. Dahil sa ganoong pangyayari, hindi niya maipagkakaila ang matinding pagkasindak. Bago pa man lumala ang tensyon sa pagitan nila at ng mga nilalang, naglakas loob siyang itanong sa matanda kung ano ang kinakailangan nilang gawin. Nang marinig naman ito ang kanyang sinabi, diretso naman itong nagwika ukol sa mga hinahangad nito. Umalis kayo ngayon mismo at mag-iwan kayo ng 3 tao para ialay sa amin.
Yun lang ang hiling ko kung gusto mong maisalba ang nakararami. Huwag kang mag-alinlangan sapagkat ang sinasabi ko ngayon sa'yo, malaking pabor na para sa inyong grupo. Mamili ka. Walang makakauwi o mag-aalay ka ng 3. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, unang pumasok sa isip niya ay ang makipaglaban. Bukod kasi sa 2 silang namumuno sa grupo, halos kapantay lang din nila ng bilang ang mga nilalang. Kung lalabanan nila ito sa lugar na yon, mataas ang tsansang manalo sila. Ngunit lingid sa kanilang kaalaman, kanina pa pala silang natalo ng hindi niya namamalayan. Maya-maya pa, nang magkaroon na siya ng lakas ng loob, bigla naman niyang hinataw ng sundang ang matanda. Kaso lang, bago pa man ito lumapat sa katawan nito, bigla itong nagkapira-piraso. Hindi niya mawari pero pakiramdam niya may kakayahan itong patandain ang lahat ng mga bagay na nagbibigay banta sa buhay niya. Bagaman isa siyang antingerong may mataas na karunungan, hindi niya maipagkakaila na bago sa kanya ang ganoong uri ng abilidad ng pinuno ng mga aswang. Dahil sa kanyang kapangasan, bigla namang umatungal ang matanda. Paghataw nito ng tungkod sa kanyang balikat, kitang-kita ng mga kasamahan niya kung papaano ito natuyot hanggang sa buto at balat na lamang ang natira. Dahil sa pangyayari, dito na nagsimulang sumiklab ang kaguluhan sa lugar. Lahat ng kanyang mga kasama, buong tapang na nakipaglaban hanggang sa isang iglap, siya na lamang ang natira. Kalunos-lunos ang inabot ng bawat isa sa mga ito, sa puntong hindi man lang nila nagawang makalagas ng kahit isang aswang sa hanay ng kanilang kalaban. Pagbalik ng katahimikan sa paligid, lumapit sa kanya ang matandang hukluban, animoy nakapagpasya na itong kitilan siya ng buhay. Ang ginawa naman noon ni Monmon, nanatili lang siya sa kanyang kinaroroonan habang hinihintay ang igagawad nitong parusa laban sa kanya. Inakala niya talaga na noong mga sandaling yon papaslangin na siya nito. Pero nang muling magpang-abot ang kanilang paningin, nakita niya itong nakangiti. Dahil dito, muli siyang nagkaroon ng pag-asa na makakaligtas siya. Ilang minuto rin siya noong tinitigan ng matanda bago nito kusang inilapit sa kanyang tenga ang napakabaho nitong bunganga. Sino ang magbabahagi ng mga nangyari rito kung papatayin ko kayong lahat? Maswerte ka sapagkat ikaw ang natira. Pagkalis namin bumaba ka na. Huwag ka nang magpaabot dito ng 1 oras sapagkat paparating na ang mga alaga naming balbal. Kapag nadatnan ka nila rito, lalapain ka nila hanggang sa ikaw ay mamatay. Matapos naman itong mailahad ng matanda, kalmado lang itong tumalikod. Siya noon napaihina sa sobrang takot habang pilit na pinipigilan ang panginginig ng kanyang buong katawan. Di nagtagal, nang maglaho na ang mga nilalang, dali-dali siyang tumayo sabay takbo papalayo. Wala nang lingon-lingon pa, animoy hinahabol siya ng kamatayan. 3 oras ang lumipas, nakalayo na siya ng gubat. Pagdating niya sa baryo, agad niyang pinuntahan ang kanilang tribo. Direkta niya noong kinausap ang kanilang pinuno habang kasalukuyang ginagamot ng kanilang mga kasamahan. Nang marinig naman ni Kamulong ang kanyang sinabi, di naman ito maiwasang maalarma. Alam kasi nito ang pagkatalo nila, magdudulot ng matinding lamat sa kanilang tribo. Magsisilbi din itong hudyat ng iba nilang mga katunggali para puntahan ang lugar na kanilang binakuran. Upang mapigilan ang ganoong pangyayari, agad itong nagpadala ng mga antingero sa lugar na binabantayan nila. Matapos nun, pinayuhan siya nito na hanggat hindi pa siya magaling, huwag na muna siyang lalabas ng silid.
Nagdesisyon na rin itong wag na siyang isama sa kanilang gagawin dahil hindi lang linggo ang kanyang kailangang para siya ay tuluyang gumaling. Nang marinig naman ito ni Monmon, tumangulang naman siya, hudyat ng kanyang pagsang-ayon. Matapos nun, dito na niya isa-isang inilahad ang kanyang mga naranasan. Nung marinig ito ni Kamulong, halos hindi ito makapaniwala sa kanyang mga naging kwento. Bagaman hindi pa ito nagsasalita, alam niyang meron itong nalalaman ukol sa nilalang na kanilang nakalaban. Dala naman ng kanyang kuryosidad, lakas loob niyang tinanong ito ukol sa matandang kanyang nakalaban. Nang marinig naman ito ang kanyang sinabi, agad nitong pinaalis ang lahat ng mga kasamahan nila sa silid maliban sa mga albularyong nanggagamot sa kanya. Mahabang istorya kung sasabihin ko sa iyo isa-isa. Pero para maunawaan mo, bibigyan kita ng mga detalyeng hinding-hindi mo makakalimutan. Ang taong nakaharap ninyo Mon, may kutob akong pinuno ng ika-6 na tribo. Siya si Tandang Miyong, ang dating albularyong sumasamba sa demonyo para magkamit ng mas mataas na kapangyarihan. Doon na pagbigyan siya ng mga nilalang sa impyerno, binuo niya ang ika-6 na tribo. Purong matataas na uri ng gabunan ng miyembro nito. Marahil yun din ang dahilan kung bakit hindi kayo nanalo. Matagal na panahon ang naging alamatang tungkol sa pag-iral niya, na tanging kami lang na mga pinuno ang nakakaalam ukol dito. Dagdag pa nito na, likas na makapangyarihan ng matanda, kaya para maitaboy ito malayo sa kanilang lugar, pinagtulungan nila itong talunin. Nagawa naman nila itong matalo, pero hindi yun sapat upang tuluyan nila itong mapaslang. Nabanggit din ito na, magmula noong pumasok sa gubat ang tribo, kailan may hindi na nila ito nakita pa. Naniniwala rin ang pinuno niya na ang dahilan ng pagpapakita nito ay ang mga malalakas na mutsyang papauspong. Matapos naman itong mailahad sa kanya, dali-dali naman itong umalis. Pagkalabas nito ng silid, tanging mangsigaw na lamang nito ang kanyang narinig. Kinabukasan, maaga pang pumasok ng gubat ang ikalawang pangkat para kunin ang mga labi ng kanilang mga kasama. Ngunit sa kasamaang palad, wala na sila roong nadat ng bangkay. Si Kamulong naman noon, bumisita sa lugar ng mga katribo niya para pag-usapan ng detalye hinggil sa pinagdaanan ng kanyang mga kasama. Nakakahiyamang isipin pero alang-alang sa mga nawala, nagpa siya na itong humingi ng tulong sa iba. 3 araw itong hindi nakauwi at sa pagbalik nito, bit-bit na nito ang magandang balita. Bawat pinuno ng 5 tribo, nagkasundong magtulungan para papagsakin ang kanilang pangunahing kalaban. Nabanggit din ng kanilang pinuno, uusad sila pagsapit ng araw ng Huwebes Santo. Hindi nila ito maaaring paabuti ng Biyernes dahil ang araw na yon ang rurok ng kapangyarihan ng kanilang mga kalaban. Dehado man sa sitwasyon, bawat isa sa mga tribo punong-puno ng pag-asa na sila ang magwawagi. Hindi nagtagal, pagsapit naman ng nakatakdang araw, umalis ang lahat maliban sa mga manggagamot at mga sugatan. Punong-puno ng pag-aalala noon si Monmon pero alam niyang wala siyang magagawa. Kinagabihan nun, ramdam sa baryo ang matinding presensyang nagmumula sa kagubatan. Minuminuto ring umaalulong ang mga aso, indikasyon ng panganib na halos ilang kilometro lang ang layo. Dahil sa ganoong pangyayari, marami sa hanay nila ang ilang oras nang nagdarasal ng taimtim. Maging siya man noon, hindi maiwasang matulala dahil sa mga pangyayaring hindi niya maisip ang kahahantungan. Hindi nagtagal, pagtungtong ng hating gabi, wala pa rin silang balitang nasasagap. Animoy salat na salat sa ulat na nagmumula sa lugar ng digmaan. Pagpatak naman ng Biyernes Santo, lahat ay natuwa matapos silang salubungin ng balita ukol sa pagkalipol ng ika-6 na tribo.
Ngunit sa kasamaang palad, ang naging kapalit nito ay ang pagkamatay ng 5 pinuno kasama ng mga pinagkakatiwalaan nilang kawal. Sa madaling salita, tanging si Monmon lang ang mataas na antingerong nakaligtas. Halos ilang araw din nilang sinubukang hanapin ang 15 pero wala silang nakita. Base rin sa mga nakaligtas, bago nila mapaslang ang ika-6 na tribo, nakapagbitaw pa ito ng sumpa. Ang mga usal na yon ang sumunog sa bangkay ng mga pinuno. Dagdag pa ng mga ito na masyadong makapangyarihan ang mga gabunang tagasunod nito, kaya maging sila man, wala na ring nagawa para makatulong. Pagtatapat pa ng mga antingero, lubos nilang pinagsisihan ang pangingibabaw ng kanilang mga takot noong mga sandaling nakikita nila ang kanilang mga pinuno na nag-aagaw buhay na. Matapos naman niyang marinig ang lahat ng mga kwento, minabuti niyang wag na munang umimik. Hindi kasi lungkot ang unang namutawi noon sa kanyang isipan, bagkus ay matinding pagkagalak buhat sa pagkakaisa ng 5 tribo. Magmula kasi noong nawala ang kanilang mga pinuno, ang mga pagkakabuklod nila sa bawat isa ay naglahong parang bula. Dumaan pa ang mga buwan at taon. Unti-unti na nilang nakalimutan ang tungkol sa tribong kanilang pinagmulan. Mahirap man ito nung una pero hindi nagtagal na sanay na rin sila. Yung iba rin sa mga antingerong napapanig sa ibang tribo, lumabas na ng lugar nila para magbagong buhay. Si Monmon din noon pinuno, umuwi na sa bahay ng kanyang pamilya, bit-bit ang kanyang mga karanasan. Alam niyang habang buhay niya itong dadalhin, kaya minarapat niyang wala roong pagsisihan. Isang dekada ang lumipas, namuhay siya bilang isang pangkaraniwang albularyo sa kanilang lugar. Araw at gabi siyang nanggagamot para maibigay ang lahat ng pangangailangan ng kanyang mga kababaryo. Kilala pa rin naman siya ng marami, kaso lang hindi na siya mahilig makipag-usap sa mga taong hindi niya kapamilya. Mas hangad na rin niyang manatili sa bahay nila upang makatulong sa kanyang mga kadugo. Ganon at ganon ang naging ikot ng kanyang buhay hanggang sa malaman na niya ang rason ng kanyang pag-iral. May mga pagkakataon mang nanunumbalik sa kanyang memorya ang nakaraan. Hindi niya pinipigilang magpa-apekto rito. Natanggap niya na kasi lahat ang sinapit ng kanyang mga kaibigan, lalong-lalo na ang pagpanaw ng pinuno nilang ilang dekada rin niyang pinagsilbihan. Ngayong pangkasalukuyan, kahit matanda na itong si Monmon, paulit-ulit niya pa ring ikinukwento sa kanyang mga kakilala ang tungkol sa napakalakas na naging kalaban nila na si Tandang Miyong, ang pinuno ng ika-6 na tribo.